Ang pelikulang ito ay rated G. Ito ay pwede sa lahat ng manonood. Sana muling ika'y makasama ngayon. Walang balita sa iyo buhat noon. Magbigla mong inabot ang karton na may dalawang tiklop. Sa aking pagbuklat ang nais ko ay naudlot. Nagulat sa natuklasan, lugar at petsa, pangalan ng dalawang pusong tama na. Ikakasal ka na pala. Oo nga, wala naman kami pinabalak na masama. Gusto lang naman namin agawin ang kayamanan ninyo. Kaso doon nalaman ni Kapitan na wala kami makukuha sa inyo ngayon kundi bulaklak. Sorry, nahuli ako. Ito kasi kinuko nagkaroon ng